action ngunyan tatabang medical kita partner kung kasuhapon partner natabangan taan So, sa sarong soltero. na nakumatos Yes, dahil nakumatos. na-aksidente. Duman yan partner sa Irusin Sorsogon. Ngunya na aldaw naman partner, nanay naman natubong Masbate City ang natawan ni asistansya medikal. Bako lang asistansya partner medikal ang natabang kundi pati partner ang pamasahe paulit. Wow! Ngani na mas maraman ta partner ang bilog na detalye kayan mayatod na istorya si Aika Ferry. Oo. Pangingisda po talaga ang kape. Sa maliit na barong-barong na ito sa Kamalig Albay, pansamantalang nakikituloy ang magkapatid na Margie at Alma na tubong Masbate City. Kwento ni Alma, pumunta sila dito para maipatingin sa doktor ang lumalalang sakit ng kanyang ate. Ang 57 taong gulang na nanay na si Margie Almuela na mayroong type 2 diabetes. Putol na ang kaliwang paa ni Margie at nagsusugat din ang kaliwang kamay. Dagdag pa ni Alma, mas minabuti niyang sa Legazpi City ipatingin sa doktor ang kanyang kapatid dahil mas kompleto ang laboratories at kagamitan dito. Mahirap, masakit lalo wala na siyang asawa. Siyempre, kailangan din naman siyang tulungan, hindi naman pwedeng tignan mo na lang siya, kaya kailangan ipagamot mo pa rin. Kahit na gaano kahirap yung buhay, gagawa't gagawa ka ng paraan para ma-survive mo kung ano yung problema. Aminadong hirap at kapos sa pera, subalit nilakasan na lamang ng magkapatid ang kanilang loob. Sa tulong ng Ako Bicol Party List ay naipatingin sa doktor ang kondisyon ni Nanay Margie, kumpleto sa lahat ng laboratory exams. Hindi na rin po problemahin pa ng magkapatid ang pauwi sa Masbate dahil Ma'am, ngayong araw po, matutupad po yung kahilingan ninyo na mabigyan po kayo ng pamasahe. sagot na ng Action Co Center Tabang Ora mismo ang kanilang pamasahe. Salamat May po. maiuuwi din silang food packs. Salamat po ng marami. Maraming salamat po sa inyo dahil natulungan niyo po kami at napakalaking tulong simula nung kami punta dito sa na-admit yung ate ko. Hanggang ngayon umuwi kami, meron pa ding tulong na binigay para sa amin, sa ate ko lalo siyempre. At yung pamasahe na ngayon, hiningi ko pa din. Maraming salamat po. Malasakit sa kapwa ang patuloy na nais ipadama ng programang Action Co Center Tabang Ora mismo sa mga taong nangangailangan na nawawalan ng pag-asa sa buhay. Salamat po ng maraming sa inyo. Ayan partner, pagpadaba kang magtugang partner sa hirap at ginhawa sa Nag-iibahan. marayan sa lood o sa may helang magkaibahan. At saka ngunyan talaga partner na iling ko so pagtabang kan Ako Bicol sa Kakan Action Co Center, kuya na talagang lakop na. Kasudma taga Sorsogon, ngunya naman Masbate, Masbate, Camarines Norte. ayan. Anom na Camarines probinsya Sur, kan Albay, Bicol Region Catanduanes, partner. sa- Si Surod ayan partner kan tabang team. Tanganing may Talagang- paabot partner ang tabang. Talagang day nagbabari, day nagbabago ang Ako Bicol Party List sa Action Co Center and ang Tabang Ora mismo sa pangako asin sabi nga ni commitment partner Bakuhad na ipaabot ang tabang sa mga kababayan Correct. tang Bicolano. Bakuhad lang partner ang rayo orani. Bas ang importante partner maihatod ang tabang sa mga And nangangaipo. base duman sa mga testimonya na mamatian kan mga kababayan ta ang tunay na pagtabang ora mismo. Correct partner. Oh.